Ay, bagong paligo, bagong kain. Ito na nga pala update ng mga season na nakaraan yung unang batch. Hey guys, good morning at welcome nga pala sa channel ko nga pala. At ito na naman, nandito na naman tayo. Balik tayo dito sa dito sa aking mga alaga. Kung nga pala, update ko lang kayo kung ano nangyayari nga pala dito kasi matagal tayong hindi nakagawa ng mga content about doon sa mga alaga namin. So, ito na nga pala update natin doon sa mga alaga natin. Muna punta muna tayo sa native. Ayan, ito na nga pala update doon sa native na baboy natin. Ayan, bagong paligo, bagong kain. At marunong na magbukas ng pintuan, marunong na magbukas na ng kulungan to. Kaya nilagyan ko na nito. Tapos punta tayo doon sa manuka naman. Ayan, sa manok natin. Ayan, ang hirap tayo ng isang Rhode Island na tandang. Kasi papastagan natin yung mga natin dito. Papabreed natin. So, ito yung bagong saltang manok. Ayan. Yung Rhode Island na yan. Ito na nga pala update ng mga season nung nakaraan yung unang batch. Ayan, malalaki na. Actually, nabukasan na naman sila nung nakaraan. Namatayan ako ng isa pa uli. So, ilan na lang yung Pero may pa pala tayo dito. Meron tayong bagong sisiw. 3 sisiw. Ayan. Ay, hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung kailan ko mapapaistagan mapapalahian yung native. So nga pala guys, thank you nga pala sa mga bagong subscribers natin, mga bagong natin subscribers natin. And nasa na nga pala tayo, nasa 674 subscribers na tayo. Thank you ng marami. At pasensya na kayo kung hindi ako nakagawa ng ilang days na tayo hindi nakagawa ng content. At ayun. So pero tuloy-tuloy pa rin tayo. So ayun guys, kung nagustuhan niyo itong video na to,